Yan, oh. Oh, camera. Buksan na natin to. Oh, Padalab. Yan. Galing to sa Bicol. Padalab, galing Bicol. Camera. Camera. Mama, buksan mo itong Padalab galing Bicol. Tinapak ko yung pangalan. Wait lang, wait nga. Wait. Sit down. Tanggalin mo nga itong mga sticker na ito. Ito, may naka-slim naman na. Ayun. Ito. Hindi, ito. Itong sticker na ito. Ayun, sa kabila may naka-slim. Ayan. Yan, buksan natin yung Padalab. Galing Bicol. Thank you kay Kuya JP. Galing Bicol. Nagpadalab siya sa amin ng regalo. Shopee! Ayun na. Para daw to sa dalawang bata. Christmas pa dapat to eh. Match na namin nabuksan kasi siyempre busy tayo lahat. Whoop! Yun! Oh! May bubble lang. Bubble wrap din bang tawag dito? Whoop! Up! Tabi na. Uy! Wow, mga damit! Uy, ang ganda! Ang ganda naman ng mga short ah. Wow, stig. Wow. Uy, galing. Santo, daming santo. Ang galing naman, ang kakapal, ang gaganda oh. Ay, kay kuya lahat. Kay kuya. Oh. Siyempre, paglilitan naman ni kuya yan eh. Oh, ang ganda. Ay, happy sila. Thank you. Ganda. Isang ano pala to ah. Pares. Sabi mo nga, Tito, JP, Tita, Emma, thank you, love you. Bye-bye. Bye-bye ka, bye-bye. Maganda rin ang kakapal ng tela mo. Wala tayo mahal. Ha? Wala tayo. Wala talaga. Ano masabi mo kay JP? Bakit ganun? Kulang. Si Lu wala. Pinaglito na lang ni Kuya. Ay, hindi. Tinan mo to. Ay. Maluwag. Ay, di magkakano. Pwede kay Louie. May maliit, may malaki pala. Oh, ganun pala. Dito na lang, mahal. Ganito na lang. Oo, wala eh. Wala talaga. Ganun talaga. Ganun talaga. Minsan, hindi tayo nagkakaroon. Weather, meron wala. Pero thank you. Sobrang nice. Thanks. Thank you. Lu, sabi mo thank you. Lu, sabi mo thank you. Thank you. Love you. Love you. Love you. Love you. Wala sa ano. Mahal. Outro mo nga. Gawa lang ng gawa para may mababalikan. Appear. Bakit nakaganito ako? Dapat sa gitna. Appear. Saan yung ano ko dito? Yung maganda mong ano. Gawa lang ng gawa para may mababalikan. Appear na. Appear na. Hindi. Ang ano, appear na. Appear.